si Sue at welcome to my YouTube channel. Dahil po dumating na po ang iPhone 12 Pro Max ko, i-unboxing po natin. Excited na po ako kasi may 3 weeks ko rin siyang hinintay since in-order ko siya noong November 6. Yun yata, alas 10 ko pa siya in-order. Alas 10 ng gabi. So, serious. Ayan na siya. Sumilip na po ang box ng iPhone. Okay. Ayan na nga siya. Wala na, excite lang talaga ako as in. Ayan, nakabox pa. Na po ang iPhone 12 Pro Max. Ang in-order ko po is 256 gig kasi marami akong kumuha ng pictures. Like, puno na nga po tong phone ko na ginagamit ngayon. Ayan, excited na ako. Patay tayo dyan. Unang beses ko po magbubukas ng ganito. Kasi yung dati, yung iba kong iPhone kasi lagi ko sa shop pinabubuksan. So, ayan na. Bakit ang napaka-satisfy ng pagbukas ng ganito man lang? Ang ganda ng box niya. As in, paano? Ayan, kung ikukumpara natin siya sa last year na box. Ito, box po siya ng iPhone 10. At ito siya ngayon. As you can see, numipis na po siya. At ang dahilan po niyan is tinanggal nila yung saksakan at earphone, and then yung cable lang ang inilagay. My God! Ayan na po siya. Ang laki po pala sa personal. Ang ganda-ganda ng kulay niya, as in. Hindi siya gold na gold. Para siyang may pagka-white gold. White gold? Pink gold? Parang ganon. Tapos, ang bigat siya, super. Hindi siya gold na gold. Na gold talaga. Pero, may pagka-white ang gold niya. Angas po niyang tingnan dito. I-peel up. At, ayan na po siya. Kitang-kita niya po yung bintana ko sa labas. Ang laki po talaga. As in, excited na ako siyang gamitin. Ayan. Lalagyan na po natin siya ng tempered glass sa ibabaw para safe. At lagyan ko na rin siya ng case as well. So, yeah. Later. Ayan na po, nilagyan na po siya ng tempered glass. At lagyan ko na rin po siya ng case.
Ito po ang tatlong case na binili ko. Mahilig po kasi ako sa violet, purple, mga ganyan. Itong isa is may holder siya sa likod para kahit mabagsak mo. At ito naman is clear case. Diba? Ang cute. Tapos lalagyan ko siya ng mga pictures. Diba? So let's try it. Ayan! Ang ganda niya. Uy. Diba? Ang laki niya. Oh, as in. Kasi kumpara mo naman dito sa sa luma. Diba? Try na din po natin ang ibang case. Ayan yung isa. Para siyang blue na violet. And then, itong may hawakan. Ayan. Ang cute nito. Yan, may paganyan effect siya. Diba? Excited na po akong mag Mobile Legends, mag Clash of Clans, at mag League of Legends Wild Trip sa phone na malaki. Ayun po yung purpose ko kung bakit ko siya binili, kasi game pa ako ng game, lalo na ngayon before graduate ako sa university. Wala pa akong ginagawa, puro lang akong games. So, excited akong mag-Mobile Legends na dito kasi see you guys na po sa next nating video. Abangan nyo po yung ibang video ko about sa iPhone 12 Pro Max. Sa next video na lang po itong iaano ko siya. Kasi mukhang mahaba-habang proseso. At ayan, sana nag-enjoy kayo sa video na to. I-like at subscribe kayo sa channel ko kasi marami pa akong ilalabas na video this year. At sana nagustuhan niyo itong video na to.